last day na namin. Pauwi na kami ngayon pala. Ayan, ang building dito. Ang tataas. There. Ito yung Red Planet Hotel. Ito hindi talaga ito nagamit ngayon. Wala. Hindi siya nagamit. Yan. Pauwi na kami. Ayan. Pasalubong ko sa mga bata. Ayan. Ayan kami ni Darling. Darling. Hello everyone. We're going back to reality. Ayan, naka-ready na kami. Pauwi na. Coffee? Ayan, napakaganda. May sariling blower. May salamin. Ayan, may salamin siya dyan sa harap. May kettle. Initan ng tubig. Ayan. Then rep. Ayan. May hanggaran na rin. High-tech ang pintuan nila. Pag may ganito, may electricity. Pag inalis mo to, wala ng electricity. Then, automatic lock. Gaganyan mo lang sa pintuan. Gaganyan lang sa pintuan. Magbubukas at magsasara na siya. Then, dito, ang ganda ng CR nila. Ayan. Ganda ng CR nila. Ayan, malinis. Ayan. Meron ng shower gel. May shampoo na may conditioner na. Sa shower naman nila ay may mainit at may malamig. Ayan. Okay naman yung shower nila. Ayan. Okay naman. Ang ganda ng CR nila. Ayan o. Bawal manigarilyo. Ayan. Ganda. Ready na si Javi o. Uwi na kami. Ganda. Ganda ng building. Nasa 10th floor kami. Red Planet Hotel. Ayan.
Hi!